Ito, ano to sa no? Diesel. Ayan. Ayan, no? Tagalan mo lang yung ano. Pero nagkakaroon ng tako, no? Gumagalaw yung tako. Pero minsan wala. Ah, okay. Pero may check engine. Okay. Nagkakaroon tapos nawawala. Sensor. Crankshaft. Okay. Saan ba? Ito yata yun, ano? Ang sakit ng... Uy, tanggal. Tumatawag. Gamitan natin ito para ma-verify. Tingnan natin yung feed circuit. On lang, sir, on. Okay, naka-on na. Tusok mo nga, boy. Naka-ano ka? Pagka? Ayan, volts. Okay. Okay. Tusok mo yung... Huwag mo lang ibuka. Kahit saan. Lawayan ko? 12. Hindi ko makita. Gilid. 12. Gitna. 10.8. 10.8. Ground. Ba't 10.8 sa 5 volts niya? 10.8. 10.8 dapat 5 volts. 10.8 na binabato ng computer. Pero minsan naman kasi pagka nakasaksak na yung circuit, dun siya nagpo-pull down. Meron naman siya supply. Okay. Wala siguro sa box to, boy. Pero para sa akin, ano, wiring sa ilalim tsaka sensor. Dito ko chinik. Meron siya eh. Sa ganyan. Pag sinaksak natin, dapat magkakaroon siya ng pull down, hindi siya magkakaroon ng 10 volts. Di ba naman mayari nun? Sexy. Ay, babae ba? Oo, chicks. Ganda. Oo, nandoon nga ako. Titik yung ano, kita mo na yun dito sa iksi ng shirt. 10.7. Talagang pinapakita niya. Pagka pinagpaparangalan. sinaksak, dapat pull down o bagsak. Ay, hindi ko nga bagsak. Dapat pull down yan. Babagsak yan ng 5 volts? Hindi lang 5 volts eh. Babagsak 1 volts, mga ganun. O wala pang 1 volt. Grounded. Possible. Grounded sa box. Sa electrical niya, baka sa sensor o dun sa electrical niya pa ganun. Ganun na lang, boss. Anong gagawin natin? Mukhang okay naman tong circuit niya sa computer box. Wala nang naging problema. May 10 volts. Hindi lang nagpo-pull down, pero dapat ma-pull down siya. Yung singaw, no? Singaw yun, no? Yung wiring papunta dun, tapos sensor. Dalawa lang yan, sir. Kaya wiring lang. Sensor. Wiring ng sensor pa ba? Kasi ito, medyo mahirap kasi pag hindi natin tanggalin to. Paki-off na, sir. Ganun na lang. Ito mga boss, tinanggal pa yung starter para makita yung sensor. Ayan, yung sensor kasi nandun sa ilalim ng transmission. Tingnan natin kung kaya madukot yan. So, kailangan pa rin talaga namin kalasin tong intake manifold para hindi kami mahirapan. So, ayan, tinanggal mo na yung starter, masilip lang para ma-idea tayo. Okay? Medyo masikip kasi. Yan, dinukot-dukot ko yan. Mahirap talaga. And may putol na wire sa sensor. Kaya kailangan talaga natin tanggalin yan. Yan, subukan siyang tanggalin. Matatanggal. Kung hindi, baba, transmission. Kasi yun ang inat-nat to yung wire. Yun pala yung dahilan kung bakit nagkakaroon check engine tsaka hard starting. Tanggal na pala yun. Gusto. Kaya design din pala. Design na para hindi mahulog. Ayos Tabingi. Tabingi talaga. Design. Ayun. Tanggal. Ito.
Maluwag. Wala, kay tatay boy. Pero pwede na eh. Pwede ikaw. Nakahigpit lang. Yung bagong surplus. Ayun mga boss, bali binabalik na rin yung intake manifold. Bali yung starter na ilagay na rin, kaya lang higpitan ko pa yun sa ilalim. Pero inuna muna namin tong intake manifold kasi medyo mahirap-hirap siya. Yan, dinukot-dukot namin yan. Tapos, yung tornilyo ng crankshaft sensor ay Allen key or Allen. So, medyo mahirap lang. Kailangan talaga natin dukutin. Wag lang natin luwagan ng gusto kasi baka mahulog yung tornilyo. Okay? And mamaya-maya susubukan na natin to kung wala na siyang fault code and one click na yung sasakyan. Okay, testing natin yan mamaya mga boss. Ilalagay lang namin to. Hindi na-block. Okay, ito buo na. Napalitan na kaya lang surplus. So testing natin. Clear natin yung fault code. Off on. Crankshaft clear. Clear muna lahat. Tapos sa unang andar hindi mo na siya one click kasi natanggal yung mga fuel hose, fuel line. Okay, normal na. Hindi, wala pa yan sir. Wala pang fuel yan. Pagka umandar, doon natin malalaman yan. Sa una talaga wala eh. Wala pa yan. Re-receive naman ng takot to. Ayan lang. Gumagana naman. Suction control. Ganyan muna sir. Ganyan lang muna. Okay. Paki-crank nga sir. Okay. Paki-crank lang po. Up, patay. Start. Start sir. Okay. Ganyan lang muna. Na bumalik yung fault code. Subukan na natin. Sana okay na to. Kasi pag nakapahinga eh hard starting. Paano yung sinabi mo meron? Yung
One click. Papahingayin natin. Pagka nakapahinga sir o kahit mainit, Anong, yung hard starting niya. Kahit mainit na siya. Pero kapag yung malamig talaga yung ano niya, ang tagal niya mag-start ng umpisa. Pero kapag uminit na yung makina, sabay in-start mo na, medyo ilang segundo lang din ulit bago mag-ano. Pero ngayon, okay na. Okay na yan. Ulit na natin. Okay na yung ano eh. Mabilis nag-start eh. Isa pa. Cycle mo nga lang yung kay dyan o pag start magpaparamdam na kagad yun eh. Yun o. One click. Ganun dapat yun, inaantay ko palaging tunog eh. Yung mabilis lang. Rescan. Wala na. All goods. Saan check engine? Wala na check engine na. Ayos.